Nais mo bang alamin ang mga bagay o kagamitan na maaari mong magamit upang matukoy ang mga kinalalagyan ng iba't ibang lugar sa iyong komunidad? Panoorin ang video ito upang malaman mo. Keep on watching to learn something. Magandang araw mga bata! Naritong muli ang inyong teacher Sheshe para sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Oops! Teka muna, pakihit muna yung subscribe button para updated ka sa mga susunod nating video. Salamat! Tara, simulan na natin! Marami ka na bang napuntahang iba't ibang lugar? Nalibot mo na ba ang iyong sariling komunidad? Ano-ano ang iyong mga nakita? Marahil ang ilan sa iyong mga napuntahang lugar ay mayroong mga istruktura, bantayog, mga palatandaan, simbolo, anyong tubig at lupa. Ano-ano ang mga nakita mo sa iyong sariling komunidad? Ngayon, pag-aralan natin ang mga bagay o kagamitan na maaari mong magamit upang madali mong matukoy ang mga kinalalagyan ng iba't ibang lugar sa iyong komunidad. Basahin natin ang maikling tula. Ano ako ni Miriam C. Santiago. Ang mga direksyon aking ituturo. Sa hilaga o timog, saan ka patungo? Sasamahan kita upang hindi ka maligaw sa iyong pagpunta sa kanluran o silangan. Halika kaibigan, tayo ay maglakbay. Libutin natin ang ating magandang lugar. Komunidad mo'y kilalanin ng iyong mapansin ang mga anyong lupa't tubig na nakapaligid sa atin. Ang mga bantayog ipapakita ko sa iyo, muog ng mga bayani at sikat na tao. Nakikita mo ba ang mga istruktura, palengke at parke, paaralan at moske? Tignan mo ako. Ako'y maraming pananda, madaling intindihin ng matanda at bata. Ako'y iyong dalahin sa iyong pagpasok. Sa gamit mong bag, ako'y iyong isuksok. Ako ang mapa. Ang mapang halimbawa ay nahahati sa 4 na direksyon. Ito ang hilaga na nakaturo sa itaas, timog na nakaturo sa ibaba, kanluran sa kaliwa, at silangan sa kanan. Ang mga direksyong ito ay tinatawag na mga pangunahing direksyon na mahalaga sa isang mapa. Madaling tandaan ang mga panandang direksyon na ito. Tumayo lamang nang nakaunat ang mga braso at kung ang kanang braso mo ay nakaturo kung saan sumisikat ang araw, ito ay ang silangan. Ang kaliwang braso mo naman ay nakaturo sa lugar kung saan lumulubog ang araw, ito ay ang kanluran. Ang hilaga ay nasa harapan mo at ang timog ay sa likuran mo. Bukod sa 4 na pangunahing direksyon, mayroon ding tinatawag na pangalawang pangunahing direksyon. Pag-aralan ang mga guhit sa itaas.
Ang tamang pagbasa sa mga direksyong ito ay sa pamamagitan ng pagbasa na sisimulan sa dalawang pangunahing direksyon. Sa itaas, ito ay ang hilaga at sa ibaba, ito ay ang timog. Susundan ito ng pagbasa sa kanluran kung ito ay sa kaliwa at silangan kung sa kanan. At ngayon mga bata, basahin natin ang mga pangalawang pangunahing direksyon. Sa itaas, sa gawing kanan ay ang hilagang silangan. Sa ibaba, sa gawing kanan ay ang timog silangan. Sa kaliwa naman, sa gawing itaas ay ang hilagang kanluran. At sa gawing ibaba ay ang timog kanluran. Mahalaga ang mga panandang direksyon na ito upang malaman kaagad ng taong tumitingin sa mapa ang mga lugar kung saan siya pupunta at paano ito pupuntahan. Mayroong mga pananda o simbolo na sa mapa lamang makikita. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod. Bantayog, bundok, bulkan, pamilihan, kabahayan, pamahalaan, paaralan, simbahan, moske, pagamutan o ospital, daang riles, tulay, paliparan, burol, palayan, ilog, talon, dagat, kabahayan, parke, at lawa. Ang mga panandang makikita sa mapa ay simple at madaling tandaan. Ang mga panandang ito ay nakatutulong sa mga taong may hinahanap na lugar sa pamamagitan ng mapa. Ngayon mga bata, subukin natin ang inyong natutuhan. I-type sa comment box ang direksyon, istruktura, anyong tubig o anyong lupa na tinutukoy sa bawat tanong. Number 1. Anong istruktura ang makikita sa hilaga? Sagot, simbahan. Very good. Number 2. Ito ay anyong tubig na makikita sa kanluran ng mapa. Sagot, ilog. Very good. Number 3. Sa anong direksyon makikita ang kabahayan? Sagot, hilagang kanluran. Very good. Number 4. Ang palayan ay makikita sa anong direksyon? Sagot, timog silangan. Very good. Number 5. Anong istruktura ang makikita sa silangan ng mapa? Sagot, paaralan. Very good. Nakakuha ba kayo ng perfect score mga bata? Paki-comment naman ng yes sa ating comment box. So, maraming salamat sa panonood. Mag-ingat kayo palagi. Bye!